It's your boy Venz Jethro Original. Come back to my YouTube channel. Wala pa ka nakasubscribe sa YouTube channel, subscribe na. Venz Jethro Original. Click ang subscribe button. Like and share. Subscribe. At the notification bell for more updates. What's up mga ka-boy, Venz Jethro Original. Welcome back to my YouTube channel. If hindi pa kung subscribe sa YouTube channel, subscribe na. Venz Jethro Original. Ipaki-click ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga bago kong video. So ngayong araw na to mga ka-urig, andito po kami sa Apollo Views. So ngayon pa lang ako nakabalik dito mga ka-urig kasi wala na pong COVID, Siquijior na Siquijior na mga ka-urig. So dito po kami sa Apollo para kasama ko ngayon si Medyo TV, si Medyo Pilato mga ka-urig. Hindi naman masyado. So okay, hindi natin patagalin to. In 3, 2, 1, let's go! What's up mga ka-urig? Andito na po kami sa Apollo mga ka-urig. So ang ganda po ng view dito mga ka-urig. So ang raming nagbabike doon mga ka-urig. Nasa likod ko mayroong nagbabike. Ang dami. Kasi po mga ka-urig, ang uso na po ng bike dito mga ka-urig, dito sa Cebu at saka Manila mga ka-urig. So ang dami nang nagbabike dito mga ka-urig. So ipakita na natin ang view dito mga ka-urig. Hindi natin patagalin to. In 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Bati magkuang Medyo TV Blue. Medyo Pilato darani pitakus gana mo dai Mac check out yung channel
shout out like kung Jethro Brands of Chinalo. Subscribe naman kung baka subscribe. So ngayon mga kalag, hit her at Apollo views. And she like wishy. So daming nagbabike dito mga karig sa Apollo. Sa Apollo views. Hindi? Number kuha ba? So, ayun mga karig. Kuha na kung sa motor mga karig. Magkuha ko ng motor. Buhon ko ng mga karig. Bait pwede sa bait. Sa gusto mo sponsor ng mga ramang karig. Sponsor may bait. Ano masasabi mo sa Oishi? Ha? Ano masasabi mo sa Oishi? Sobrang anghang at sobrang sarap. Yeah. Masarap pa sa relasyon nyo. Putang na nyo. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that. Kaya mga kayo ngayong papabta o mangulit na may Minsyo. Unsay mas sa akong intro kunsyo. Ngayon mga karig, padaw namin mo pauli no. So kay kauano na. Kanya mga karig, pasensya na pud mo nga panagsalang kay ko mo sa YouTube channel. Dapat nga active na tayo natin YouTube channel para mudako pa itong mga subscriber mga karig. Okay, gayon mga karig. At sa hindi pa nakasubscribe ng YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, Venz Jethro Original, o pakiclick